Hi guys, it's Janelle. So story time tayo for today's video habang gumagawa ko ng trending na Choco Palitaw. I'll be sharing with you all kung paano nga ba kami nakapunta dito sa Germany. Lately kasi ang dami kong natatanggap na comments and messages asking paano nga ba kami nakapunta dito. So today, kikwento ko na sa inyo. Our journey started back in 2019, before the pandemic. May friend and colleague ako sa hospital na nag-share sa akin ng plans niya to work abroad. Specifically sa Austria. Nag-enroll siya sa German language classes and eventually naging interested din ako. Actually, funny enough, this was also the time na naka-enroll na kami sa IELTS review because syempre, that time American dream kami. Pero honestly, takot talaga ako sa IELTS. Ang dami kong narinig at nababasa na ilang beses na nag-take bago pumasa. And yung iba, kailangan pang pumunta sa ibang bansa para lang mag-exam. And knowing our financial situation back then, naisip ko na hindi namin kakayanin kung paulit-ulit kami babaksak at magre-retake. Kaya nung nalaman ko yung opportunity sa Germany, nag-inquire kami agad. Hindi na rin kami naghanap pa ng ibang agency kung saan agency yung friend ko, doon na rin kami nag-sign up. So we ended up ditching our IELTS review and switched to learning German. Pero guys, hindi namin alam na parang IELTS din pala ang German exam. May reading, writing, listening, and speaking din. Ang kaibahan lang, lahat siya in German. So napaisip talaga kami kung tama ba tong pinasok namin. Kasi isipin mo, ayaw ko nga na English dahil takot ako bumaksak. Tapos ang ending, ibang language din pala ang aaralin ko. Akala ko talaga multiple choice ang German exam. Pero wala na, there was no turning back kasi bayad ng A1 class namin at nakapag-sign na rin kami ng contract sa agency. Back then, around 16 to 17k ata yung binayaran namin for A1. Tapos around 2,000 naman for succeeding level. Later on ko lang nalaman na marami palang legit agencies na libre ang language classes. And yung iba, may allowance pa habang nag-aaral ka. Kaya kung may bala kayong mag-Germany, isa yan sa biggest advice ko. Maghanap kayo ng reputable agency na may free language course and magandang benefits. Ang hirap kasi talagang pagsabayin ng trabaho sa hospital sa Pilipinas at pag-aaral ng German. Alam naman natin kung gaano ka-toxic ang hospital duties natin. So ayun na nga, step 1 is find a reputable agency. Then step 2, study the language and pass the B2 exam. In our case, nag-aaral kami around 7 to 8 months. Tapos after that, nag-take na kami agad ng GUTE B2 exam habang fresh pa lahat ng lessons sa isip namin. Once you pass the B2 exam, mag-start ka ng i-match ng agency mo sa mga employers dito sa Germany. Actually, may ibang agencies din na kahit A2 or B1 ka pa lang, pinapa-interview ka na nila. Then step 3, pass the employer interview. Of course, the interview is conducted in German. So kailangan talagang handa ka. Malaking tulong talaga dito yung paggawa ng sariling script, practicing possible questions, and syempre speaking in German as much as possible. So once you pass the interview, step 4 is the waiting game. Sa experience namin, ito talaga yung pinakamahabang part. Inabot kami ng COVID lockdown, so na-stuck kami sa Pinas for more than a year. Pero looking back, blessing in disguise din pala yun. Kasi during that time, nakilala ko si Seswang sa work and siya talaga yung naging dahilan kung bakit kami lumipat ng agency. So agency to agency na yung nag-process ng papers namin. Nagkaroon ulit kami ng employer interview and thankfully na pumasa agad kami. And isa pang magandang nangyari since gumastos kami sa German classes sa previous agency namin, na-reimburse din sa amin yung nag-ibang expenses. Parang around 30,000 din yung naibalik sa amin ng bago naming agency. Sakto talaga kasi yun yung naging pocket money namin papunta dito sa Germany. After just a few months, nagpa-medical na kami and na-process na yung visa. And finally, noong June 2021, lumipad na kami papuntang Alemanya. Looking back now, sobrang worth it ng lahat. Yes, it may take a while, there will be delays, unexpected problems, and moments na mapapatanong ka kung matutuloy pa talaga. Minsan nakaka-frustrate, minsan nakakapagod na rin, pero naniniwala talaga ako na everything happened at the right time. So, trust the process lang tayo guys, enjoy the journey, do your part, and most importantly, don't lose hope. Darating din yung time mo. Kung may dream kayong mag-abroad or mag-Germany, sana makatulong kahit konti yung story namin. Baka one day kayo naman ang nasa Germany habang nagkikwento rin kung paano kayo nakarating dito. Anyway, kain tayo! See you sa next video! Bye!